magandang araw sa inyong lahat at magluluto tayo ngayon ng spaghetti. Pakulo na nga pala ng tubig si mama. Nung kumulo na nga ito, nilagay na nga ang spaghetti. Ang pagpapalambot pala ng spaghetti ay wag natin palambutin talaga ng sobra. Kasi mas masarap ang spaghetti pag medyo matigas-tigas. Yung sakto lang ang pagkakaluto, hindi yung lata. Isipan nga ng mama ko magluto nito. Ito nga palang mga gagamitin natin. Kailangan lang natin ng Eden na cheese. At syempre, wag na wag din natin kakalimutan na ito, ang sibuyas, bawang, at ang hotdog, at ang cubes, at ang condensed milk. At ayun na nga ang sauce ng spaghetti, meron na rin dyan. Ba't nga pala naisipan ng nanay ko yan? Kasi andun nga yun sa gilid na nanahimik. At meron din tayong Argentina na corned beef. At ang hilig din pala nilang lagyan ng pamintang spaghetti. Naisipan nga nilang lutuin yan kasi ngayon nakakagutom naman talaga. At ito na nga yung spaghetti na napakuluan na. Hindi na nga pinakita nung tinanggal namin yung spaghetti sa kumukulong tubig. At ayan na nga, nag-init na rin kami ng mantika sa kawali. Nung kumulo na nga yun, nilagyan na nga ng bawang. Hindi pa kumukulo pala, nilagay na ang bawang. Halo-halo na nga lang pala ito. Tayin na lamang nating maluto ang bawang. Pag naluto na nga itong bawang, isunod natin ang sibuyas. Ayan na nga ang bawang. Malapit na nga maluto. Haluin na nga lang natin ito at baka masunog. Pangit din kasi sa spaghetti pag sunog ang bawang. Ito lang dapat ang pagluto natin ito at alagaan din sa halo para hindi masunog. Pagtapos nga ilagay na natin ang sibuyas. Ganun nga rin ang paghalo sa sibuyas at ang pagluluto, sakto lang din. Wait nga naman kasi talaga pag sunog ang bawang at ang sibuyas pag niluto mo. Antayin na nga lang pala natin talaga maluto ang bawang at ang sibuyas. Sa pagluluto nga pala niyan, kwento ko sa inyo, ang spaghetti nga palang natira yun pala yung nung birthday pa. Natira nga lang pala yun at naisip nga lang palang lutuin ngayon kasi ngayon nagugutom na kami. Spaghetti na nga pala yung nakastock na talaga yun. Nung isang araw pa talaga gusto ko paluto kay mama. At balik na nga tayo. Ayan na nga ang corned beef. Ilagay na natin. Ang pagluluto nga pala ng corned beef, dapat pala lutong-luto to. Para masarap talaga. Ilagay na nga natin at simutin natin ang nasa loob pa ng lata. Haluin na nga lang natin to ng haluin. Parang ulam lang na corned beef. Pwede mo na nga pala ulamin yan. Ako nga pala yung natatakam na kanina pa dyan sa corned beef pa lang. Kasi masarap naman talaga ang corned beef, lalo na ulam. Lalo na pag sinalo sa kanin. Haluin nga lang natin to ng maigi hanggang sa maluto nga ang corned beef. Alagaan nga lang talaga natin to sa halo. At pag naluto na nga itong corned beef, ilagay na natin ng susunod na putahe. Wow, putahe. Haluin nga lang ng haluin at ang sobrang tagal nga ng paghahalo. Ako ay nagugutom na. Marami nga sa atin, favorite talaga ang spaghetti, lalo na sa mga bata. Lalo na talaga pag birthday ng bata, spaghetti talaga ang handa. Sunod na nga ilagay natin ang hotdog na hiniwa. Haluin nga lang talaga natin ito. Alagaan lang natin sa halo. Dapat palang pag-iiwa ng hotdog dyan sakto lang ang laki at sakto lang ang liit. Kasi pangit naman kung ang hiwa natin ng hotdog ay malalaki. Kasi hotdog lang talaga ang gusto ng mga bata. Ilagay na nga natin ang paminta. Kaunti lang ang ilagay natin kasi baka maglasa talaga ang angang sa spaghetti. Kung sa English ay tawagin ay black pepper. Tapos na nga natin ilagay ang paminta at haluin na ulit natin ito. Huwag ka nga pala titigil sa paghahalo. Kasi nga pala baka masunog yung corned beef at yung iba pang nilagay dyan. Tulad nga ng sabi ko, hindi masarap kapag sunog. Kasi mapait. Ilagay na nga natin ng magic sarap kapag medyo okay na to. Pero unahin natin ilagay ang cube. Bali nga pala kaya nilagyan niya kasi pampasarap nga rin pala yan sa pagluluto. Haluin nga lang natin to hanggang sa matunaw yung cubes na yan. Kung bago ka nga lang pala sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell. Paki-follow na rin pala ng aming Facebook page na Ola at Family Vlog. Click na nga pala tayo sa magic sarap.
Ilagay na nga pala natin to pero kaunti lang kasi nga ang sabi nila nakakabaliw nga yung magic sarap. Angit nga rin pala kapag sobrang dami na nilagay mo niyan sa niluluto mo. Iba naman dinadamihan kasi nga sabi nila ang magic sarap yung talagang nakakasarap sa pagluluto. Yan, medyo naluto-luto na nga ang hotdog at pwede na nga pala natin ilagay yung sauce ng spaghetti. Ibuhos na nga pala natin ang pagmamahal sa yung sauce. Ibuhos na natin ito sa niluto nating corned beef at hotdog. Putin mo nga lang pala kasi sayang nga pala pag may natira sa loob niyan. Sauce lang naman talaga ang nagpapasarap sa spaghetti. Hindi naman talaga kasi makakain ng spaghetti kung wala talagang sauce. Sinisimot na nga pala yan kasi sayang nga naman yung natitira sa loob. Pagtapos nga pala simutin, haluin na nga pala natin to. Ingatan lang pala ang paghahalo gaya ng pag-iingat niya sa'yo. Ingatan yung paghahalo kasi nga baka madurog ang hotdog. Lagay nga pala sila dun, hindi ko alam kung ano yan, asukal ba o bechin. Pero feel ko asukal. Haluin na nga lang pala natin, o tingnan nyo parang kaldereta. Parang natatakam na naman tuloy ako sa kaldereta. Tapos nga natin haluin, ilagay na natin ang cheese natin na kinayod. Pa nga pala nilalagay nila yung cheese kapag ayos na yung spaghetti or nahalo na nila sa sauce. Pero ang mama ko, ang cheese sinahalo niya na talaga sa sauce. Talaga siya magluto ng spaghetti. Nakahalo na yung cheese sa sauce. Ako naman pala pang nagluluto ng spaghetti, hinihiwalay nila ang sauce sa spaghetti. At pag kinain na lang ay doon na lang nilalagay ang sauce. Pero hindi ka naman makakatipid kapag ganun kasi bilis maubos ang sauce nun. Haluin na nga lang pala natin ito at hinaan na rin natin ang apoy kasi nga paluto na rin yan. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, baka masunog. Malapit na nga pala yan maluto. Antayin na nga lang pala natin, konting oras na lang. Kayo ay naboboring na ako, ang pangako nangangalay na. Lagay na nga natin ang condensed milk na magpapasarap sa ating spaghetti. Konti nga lang pala ang nilagay niya kasi baka sobra sa tamis. Hindi naman kasi masarap ang spaghetti pag sobra sa tamis. Ayan na, madami na nga ang nilagay na condensed milk at hinalo na nga ang spaghetti. Spaghetti nga na yan ay medyo matigas-tigas pa kasi nga hindi nga masarap kapag lata. Haluin na nga lang pala natin to para ang sauce ay mahalo talaga sa spaghetti. Hindi nga pala giniling ang nilagay dyan kasi hindi nga nakapamalengke nung araw na yan kasi wala kaming tinda. Ang nilagay na lang dyan is yung corned beef. Kaysa naman na pumunta ka pa sa palengke at bumili ka ng giniling, corned beef na lang talaga ang hinalo. Sa tindahan ka lang pala bibili. Isipin mo, konti lang magagastos mo dyan kung may stock ka naman na spaghetti. Konti lang talaga ang magagastos mo sa spaghetti. Sa 1 kilo nga na yan madami ka nang magagawa. Tulad niyan, pwede na ihanda sa birthdayhan kasi marami na nga yan. Inabot nga pala yan ng kinabukasan ng pagluluto niya ng spaghetti. Sobrang tagal. Charot lang yan, ka ba? Ang spaghetti nga pala inabot na nun ng kinabukasan. Hindi naman siya napani. At ang tagal nga naubos ng spaghetti na yun kasi konti lang naman kami ang kumain yan dito sa bahay. Na ang mga tao dito ay puro nasa trabaho. Tinikman na nga kung okay na yung lasa, kung sakto lang ang tamis. Kung natikman na nga okay na nga daw ang lasa kaya tinanggal na ang apoy. Pinatay na. Hinalo-halo na nga lang ito para ang sauce ay mahalo. Sa video nga na nagpapansin pa ang baby na to. At salamat nga pala sa mga panonood nyo at sa pagsusuporta. Bye-bye!